Working tayo sa Isuzu D-Max 2005 model. So, meron siyang 3.0 diesel direct injection engine. So, ang naging problema nito ay P1335A, engine speed output circuit malfunction, at P0335 crankshaft position circuit. So, yun yung lalagyan ng ating crankshaft. Natanggalan natin yung ating crankshaft sensor. So, yung dalawang fault na yon, ang pinanggagalingan po ay yung crankshaft sensor. So, ang history nito, binaba namin yung transmission, then after na ikabit yung transmission, nagkaroon ng problema, nagkaroon ng hard starting. Kahit binunatan namin yung oxygen, yung crankshaft sensor. So, nawala yung kanyang RPM. Ganon din nag-hard starting. Although nangyari na din ito daw before ibaba yung transmission. So umulit ulit. Okay, so ito yung mga fault upon scanning. So kaya na sinabi ko, ang tinuturo nito, yung dalawang fault na yon ay crankshaft sensor. So minabuti nating baklasin yung crankshaft sensor. Binak natin yung kanyang main insulation kasi meron siyang tatlong wire sa loob. So yung mabaklas natin, nakita na, kung mapapansin nyo, gato na yung mga wiring at insulation niya sa loob, nagdikit-dikit na yung tatlong wire. So meron pang putol dun sa magkabilang dulo dun sa isang wire. Kaya nung ginagalaw-galaw yung wire, minsan biglang tataas ang RPM. So nagagato po yung loob na insulation noong ating sensor. Yan, kung mapapansin nyo. So nasa ilalim tayo ng sasakyan, kinakabitan natin ngayon yung bagong crankshaft sensor. So mas madali ang access dito sa ilalim. Nakabolt siya ng 10mm na tornilyo. Okay, so nung mapalitan natin siya ng crankshaft sensor, actually ginawa din natin yung pin to pin papunta dun sa dulo, kasi kapag ginagalaw nga ang wire, nagkakaroon ng pagbabago sa andar. So okay naman siya. So naging problema kahuli-hulihan itong ating crankshaft sensor. So pagkakabit ng bagong crankshaft, agad gumana yung ating RPM, then wala na din yung check. So sana makatulong pag lumabas yung dalawang fault code na yun, crankshaft sensor po.